Hi guys, welcome to the channel, Ian MTV. And today, andito ako sa isa sa mga medyo mataas na peak na rin ng Lost Lake Trail. And I will review my bike. Reason why I'm doing this is because marami na ako naging bike. Kahit 2 taon pa lang nagbabike, pero hindi ko sila na-review, hindi ko sila na-video. So, ayun, at least kung mabibenta ko man yung bike ito, ayoko mawawala yung bike ito sa akin, meron akong remembrance sa kanya. So here's my bike. It's a Giant Anthem Advance, carbon composite ang frame nya, aluminum triangle. Ito ay bike build, hindi ko to binili na stock, dahil halos lahat ng parts nito ay pinalitan ko na. Oh yeah, it's a bike build. So bumili ako ng frame and then I built it from ground up. Of course, some of the parts are second hand. Hindi naman second hand kasi sa akin din. Some are my parts before and some are brand new. So, yep, it's a cross-country bike, pero nilagyan ko siya ng konting muscles. Nilagyan ko siya ng strength. So, yeah, sana ma-enjoy nyo, and here's the review. Alright guys, so this my bike is a Giant Anthem Advance. So ayan, carbon fiber siya, and then yung shocks ko sa likod ay Fox CTD boost bulb, and yung aking fork sa harap ay rack shock pike. So, kaya bike ang kinabit ko dito, kahit cross country siya, is para medyo malaki yung kanyang stanchion. Normally, pagka cross country, medyo mas hindi ginagamit yung bike, mas gumagamit ng, Judy, which is lighter, mas pahit ngang konti, pero para sa akin, mas gusto ko yung bike kasi mas mataba siya. And then, mataas din ang travel nito. Normally, ang mga cross country bike is 100mm travel. This 125, and dahil ginawa ko yun, medyo nag-slack din ang angle niya, ang kanyang head tube angle. Normally it's 69.5 ang cross country. I think this one is like 68 now. Kailangan mo yung konting slack na yun, or kailangan ko yung konting slack na yun para pag bumababa ako ng medyo descent na trail na medyo rocky, mas medyo madali siya, hindi ka parang feeling mag-go over the handlebar. So ayun, and ang ginamit kong drivetrain dito, so guys, this is my drivetrain. It is Shimano XTR on the roller. Anyway, straight naman siya na XTR. So XTR din yung aking crank, and XTR din yung aking mga brakes, and yung aking brake and shifter. So dito, so lahat yan is straight XTR, except lamang dun sa kanyang cassette. So yung cassette is Garbaruk. Dahil sabi ko nga build for speed siya, ito yung Garbaruk na yan, magaan siya kaya sa mga Shimano. And then yung kanyang jump para siyang SRAM na 1046, no, para siyang Sunrace ang jump niya. So kasi ang problema sa Shimano, kung mag jump from 36 biglang 46 na o 37 to 46, so ang laki ng jump sa 11 speed nila. So ayoko ng ganun, kaya naglagay ako ng Garbaruk. Bukod sa magaang na siya, mas maganda pa yung diferensya ng kanyang mga cogs. And ang ginamit ko dito na hub is standard lang ng Syncross, pero 32 naman ang kanyang engagement. So feeling mo talaga na bawat pedal, simula ng pedal mo until mo engage na yung kanyang hub. So okay naman siya. Ang kanyang rim ay from Syncross again, XR 1.5. Mas pahit siya ng konti. I think ang kanyang width o yung lapad niya is 28 lang, which is talagang pang cross country kasi mas magaang yon. Normally yung mga trail tsaka enduro, I think nasa 32 yung lapad nila.
Mas matibay siguro sila. Of course siya, mas matibay dahil sa malapad, pero hindi ko naman kailangan yon, kaya yan lang sa akin. Mas magaang naman yan. At saka ang isang ganda pa sa wheelset na to, mas magaang ito kaysa sa mga normal na mga carbon. Ngayon kasi naman, ang carbon, hindi naman porke carbon, mas magaang na kaysa aluminum eh. Ang carbon at aluminum ngayon, halos magsimbigit na sila. Kasi yung aluminum ngayon, ang kanyang technology maganda na rin. Kaya hindi na siya ganong kabigat. Yung maganda kasi ng aluminum. For example, yung mga frame ng aluminum at carbon, ala na masyadong difference siya ngayon ng ang weight niya eh. Kasi ang aluminum kaya nilang panipisin, ang carbon naman gagawin nila. Ayan, papakapal nila ng mabuti yung frame mo para tumibay. Yung aluminum kaya nila papaitin yan, kaya nagiging ang kanilang bigat o ang kanilang weight pareho na lang. So, and then also meron akong dropper post. Kailangan talaga yung dropper post para sa pag nag-trail ka, mas magandang meron kaysa wala. Pwede rin wala, pero mas maganda syempre yung meron. Sa cockpit ko naman, ito, binago ko rin to. Gumamit ako ng Race Face 6, which normally ginagamit yan sa enduro at saka downhill biking. Bakit ko kinabit yan? Kasi mas matibay siya. Magangang din naman sa carbon. And para sa aking stem, Race Face R Effect, 70mm ang kanyang haba. Mahaba siya kasi cross country. So, nagsubok ko ng 50mm, sobrang ikse para sa aking height. Ang sabi nga nila, kung magpapalit ka ng cockpit ng merong 20mm difference ang haba ng stem, para ka nagbawas ng isang size ng bike. So ibig sabihin, kung meron kang medium na bike, naglagay ka na, naka 70mm yon, naglagay ka ng 50, magiging siyang parang small bike na. Ang ginagawa syempre iba, hinahabaan na lang yung handlebar. My handlebar is 100, I think it is 750mm. Ayoko naman mag 800 kasi 800 para bang bukan-bukan na masyado yung kamay ko. And sa ibang mga trail din, maraming puno ng mga dikit, pag 800 baka sumabit na ako doon. So kaya ayun ang naging perfect na setup ng aking cockpit. Sa 750 ang aking handlebar and then 70 ang aking stem. So ano pa ba ang mayroon dito? And then ang aking ginamit na pedal is a composite pedal, 1-up composite pedal, kasi noon may aluminum ako, pero may sumasabit naman talaga, sa totoo lang, durug lang, pangit lang. Pagka aluminum ginagamit mo, composite pedal, mas magaang pa, mas mura. Ang kapit naman niya, pareho lang makapit, kasi kung mapapansin nyo, dami ring pins, malapad din ang kanyang platform. Kaya gusto ko itong 1-up na pedal. 1-up is a company based here in Canada or in Squamish, and gumagawa sila ng mga components. So ito, 1-up to. Itong aking dropper post, 1-up din. And yung aking chainring is 1-up din siya. So marami akong component na 1-up dito. 1-up tsaka race pace ang mga gusto kong component. And also, yung aking seat is Ergon. Gawa siya sa titanium and carbon shell. So magaang siyang saddle. Pero mahal din siya, pero hindi naman siya pinaka-comfortable saddle na gamit ko. Mas gusto ko yung Chromag na saddle, which nasa bahay din. Minsan ginagamit ko yun, minsan ito. So depende rin. So ayan yung aking saddle. And Ergon na ginagamit yung grip, kasi yung Ergon na grip ang favorite ko. Gel type to, so medyo malambot, makapit, kaya okay din siya talaga. Ngayong review ng bike ko, and I think para sa akin, sa skill level ko ngayon, or sa gusto ko talaga mangyari, I think okay na sa akin itong cross country bike na medyo may laban ng konti sa mga trails. Kasi hindi naman ako talaga mag-enduro dahil di naman ako talon, hindi naman ako talaga gagawa ng mga black trails, jumps, and super gnarly na terrain. Hindi ko naman talaga gawin yan dahil I don't think na gusto ko, and I don't think na kaya ko. Dahil,
And then second, dati may trail na ako, naibenta ko na kasi nababagal na ako pag sa road eh. Unlike ng cross country na to, even sa road siya, makaya pa rin siyang maging mabilis. So, ayun. Kaya itong pinili ko. Cross country and then a little bit beefier ang mga shocks and everything. Sana guys nagustuhan niyo yung video ko about my bike check, and next time magbibigyan tayo sa mga trails dito sa Whistler. See you and ride safe.